Tagal naman ni Ipoy. Wah. Tatakutin kita! Natakot ako. Kita-kita na kami ngayon. Nandito na ako. Hello mga kabunal, may gagawin tayo ngayon. Ipaprank natin si Ampong. Tingnan natin kung ano ang reaksyon niya. Tatakutin natin siya. Paano matakot sa aking mukha. Sana ba talaga sila Ipoy at saka si Ritoy Ang plano namin, alas 9 ng umaga kami magkikita dito. Tapos ngayon, alas 3 na hapon. Grabe naman talaga itong makasapot ng mga tao na to. Ay nako. Ang mabuti pa, napuntahan ko na lang siguro sila doon sa kanilang mga bahay para magkakita-kita na kami ngayon. Nandito na ako. Grabe ka naman, natakot mo talaga ako. Ganun ba? Mga kabunal, successful lang ating ginawa na yun nga prank kay Ampong. Grabe ka Tingnan nyo. Grabe Natatakot na- talaga sa aking mukha. Natakot talaga ako sa prank ni mo, Ipoy Huwag mo na kasi yung ulitin yun. Grabe talaga yun. May heart attack pa naman ako. Prank lang yun. Bakit ka natakot? Hindi yan. Natakot talaga ako. Sorry ka. Sorry na Ampong. Okay. So ngayon mga kabunal, dahil natakot naman natin si Ampong sa ating prank, ang next natin ipaprank si Ritoy. Kung matakot ba siya sa aking mukha, tingnan natin, abangan nyo. Nasaan naman ni si Ipoy? Sabi niya maghintay ako dito kay magdungan kami ka Ampong. Hindi naman dumating, oy. Mabuti pa puntahan ko sa kanila. Tagal naman ni Ipoy. Ano naman ni sa gibutang sa Ginoo, oy. Tatakutin kita! Natakot ako. Hala, bakit ka naman ganyan? Nangita mo ko sa imo. Prank! Prank lang kita. Na-prank ka ba? Oo, ba't mo ginawa sa akin? Saan man ang kamera? Saan? Nandun! Hindi ko naman namalayan kanina. Umaagi ako dyan. Kasi hindi yan nagtatago yan. Diya yan eh. Hello, ang galing mo talaga. Siyempre. Natatakot talaga Prank ako. talaga yan. Hindi yan makita. Sorry ka. Sorry na. Okay. Okay, salamat. Mabuti pa puntahan ko sa kanila. Tagal naman ni Ipoy. Wah. Hello mga kabunal, may bunal. Hello mga kabunal. Ay, katawa mo rin. Kabunal success. Wala nga ating ginawa ngayon. Napapaprank kay successful yung mata. Saan naman sa gibutang sa Ginoo, oy? Tatakutin kita! Natakot ako. Hala, bakit ka naman ganyan? Nangita mo ko sa imo. Prank!